Linagbang ko naturag suy sa sabaw, nagalangoy-langoy. Hello mga ka-idol! So ngayon meron na naman akong ituturo sa inyong magandang kanta. So yung title pala nito ay yung Turagsoy by Max Sorban. So hindi ko lang alam kung anong klaseng salita ito, no? Kung Bisaya ba o Waray. So dito pala sa kanta natin is gagawin natin siyang reggae version. Okay, so i-reggae natin siya. So dito pala tatlong chords lang hanggang matapos na yung kanta. Nag-iiba-iba lang siya ng pwesto pagdating sa chorus. Okay? So dito muna tayo sa reggae. Yung reggae pattern is yung lagi lang natin yung tinuturo. Yung magbe-bass kayo, pasensya na kasi. So ayan, magbe-bass kayo. Strum, nakasama bass, nakasama yung string. Tapos strum down. Tapos stop. Strum down ulit. Okay? So, kada chords, dalawang beses nyong gagawin. So, sasampulan ko para mas maintindihan nyo. So, ganito siya kada chords. Isa pa. Tsaka nalilipat. Okay? So, ganun siya kada chords. Hanggang matapos na pala yung kanta na yun, mga ka-idol. No, yan na yung reggae pattern natin. So, ngayon, proceed na tayo sa kanyang whole verse. So, yung chords dyan sa whole verse, tulad ng sinabi ko, tatlo lang yan. Dinoble ko lang yung D minor para hindi kayo malito. Okay? So, yung chords dyan is D minor. So, yung D minor na gagamitin natin sa 5th fret, ibabar nyo. Sa 6th fret, 2nd string. Sa 7th fret, 4th tsaka 3rd string. D minor. Sunod is G minor. Yung G minor sa 3rd fret na kabar. Sa 5th fret, 5th tsaka 4th string lang. G minor. Tapos A. So, yung A sa 5th fret ulit na kabar. Sa kanyang 6th, 3rd string. Sa 6th, 3rd string. Sa 7th fret, 5th, tsaka 4th string. Okay? Ayan yung A. Tapos babalik kayo ng D minor. Okay? So, ulitin ko yung chords para hindi kayo malito, no? D minor, G, A, D minor. Okay? Yung apat na chords na yan, okay? Yung apat na yan, dalawang beses nyo silang gagawin. Okay? 2 times. So, kaya lang naging apat yan mga ka-idol, no? So, dinoble ko lang kasi sa dulo yung D minor. Pero tatlo lang talaga yan. So, ganito naman siya kapag sinampulan ng kanta para mas maintindihan nyo, no? So, nakadepende na lang yung bilis nyo sa pag-reggae, no? So, dito kasi babagalan lang natin, no? So, ganito naman siya kapag sinampulan. So, ganito siya. Ginsag ako ang sapa-sapa dito sa may talamnanan, ang kuragsoy na ako nadakpan, hinhimo ko nga nilagbang bot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman, linagbang naturagsoy na namin. Tapos papasok yung kanyang chorus, okay? So, kasi dalawang beses nyo lang naman gagawin yung apat na chords na yan sa verse, papasok na doon yung kanyang chorus kaagad, okay? Doon sa part na linagbang kong kuragsoy sa sabaw. So, papasok yung chorus na yun, no? So, ngayon, proceed na tayo sa kanyang chorus. So, yung chorus dyan, mga ka-idol, no? So, pwesto lang yung nagkaiba sa kanila. So, dito sa chorus na una naman is G minor na. Okay, kasi kanina sa verse, 'di ba, D minor. So dito G minor sa chorus, D minor, A, D minor. Okay? 2 times yung gagawin sa chorus 'yan. Okay? So dalawang beses. So ganito naman siya kapag kinantahan sa chorus. So ganito siya sa chorus. Linagpang ko naturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan pagid asang ginamos, pinamalhas gid kami sa higop, isa pa sa siling, sa nakatilaw, sampak gid ang timpada mo, linagpang naturagsoy, nakanit ko. Tapos verse ulit na la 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 la. So papasok ulit yung verse pagkatapos ng chorus, no? So yun lang, sana naintindihan niyo at nagustuhan niyo itong tutorial natin at good luck sa bago niyong matututunan.